Kunin natin yung DHL. May CIGA raw dito eh. Yun. Okay, ito na. Thank you. Ito na nga, dumating na. Hello. Box natin yan. Finally, sa wakas, February ko pa binili to. Sa dami ng sinabi nilang alibay, dahilan, nabuisit na ako sa kanila, hinay-blood ako sa kanila sa inis, pero eto na. Titignan natin kung gaano ba talaga kaganda to. Actually, inaway ko na nga sila eh. Sinabihan ko na silang scammer. Dahil kasi naman, Diyos ko, ang daming alibay. Hanggang dumating yung Chinese New Year, inabot ng Ramadan, naging COVID. Natrack ko na to dati sa DHL, biglang binalik sa shipper. So, nakakaba, pero sabi naman nila, sila rin naman nagsasabi, worth it yung paghihintay. So, malalaman natin ngayon kung talagang worth ba talaga. Eh, di buksan na natin to nang makakita natin kung talaga bang worth ang paghihintay ko. Ilang buwan yon? March, April, May, June, July. 5 buwan. Grabe. Sa Dubai sinip to eh. Doon pinadaan lahat. So, tignan natin kung talaga bang worth. Pero sabi nila, maganda raw ang packaging nito. Panalong panalo. Packaging pa lang. Well, mukhang maganda. Oh. Pa, eh, sinisira na to. Ano pa ba gagawin dito? Oh, selyado siya. Maganda siya. Titanium yan. Ah, titanium. So, titingnan natin kung talaga bang sulit ang pera natin dito. Ayan o, ready na nga ako. Wala akong suot na relo sa kanang kamay. Normally kanan ako nagsusuot talaga ng relo ever since. Mula nung nauso yung relo sa buhay ko. Never ako nagkaliwa. I don't know. Bakit ganon? Eh, siguro, kanya-kanya tayo ng style. May mga tao gusto sa kaliwa. Ang gusto ko naman, sa kanan. Kanya-kanyang trip yun. Wala tayong... walang basagan ng trip, di ba? Ayan na. Tignan na natin to. Exciting to. The wait is over. Finally arrived. Buksan na natin. Jaran. Uy! Talaga naman ha. Talaga naman ha. Balot pa lang ha. Balot pa lang. Mga ka-box break. Ibang klaseng box break to. Box break ng relo to. Tignan natin. Uy, para siyang libro. Ganda oh. Maganda, maganda. May mga... yung instruction manual niya, nandito na rin. Para nga siyang libro, pero... ayun oh. Ayun oh. Ayun na siya, mechanical oh. Self-winding. Pero... mali yung dumating sa akin na ano. Kasi ang order ko is orange. Black itong dumating. Patay tayo dyan. Oh, ganda niya oh. Teka nga, balik natin. Mapintahan natin sa isang... So ngayon, papaano ba natin to? Nanginginig ako ah. Hindi siya ganun kabigat kasi titanium siya. Kita ba mga box break? Titanium siya.
Yan siya, oh. Kita ba? Kasi see-through yung likod dito, eh. Oh. Pag binitawan mo, oh. Leather, kasi pag pinagpawisan ka, hassle yung leather, eh. Pawisin pa naman tayo. Ito na lang munang silicone siguro. Pero, tignan muna natin kung paano ba kinakabit. Baka mamaya magkamali. Ito tayo. I-atras natin to. Ayun! Uy, hindi nasuwak yung isa. Palpak. Teka, ulit. Nanginginig ako sa excitement. Pero mo 5 buwan. Yun. Na okay na. Ngayon, tong isa, hinahirapan mo ako, ah. Yan. Okay na. Hihi, ganda. Ha? Di ba? Oh. Ayan na siya. Ayan yung CIGA design. Oh. Gagawin natin para unit, minute, hard, move. Blah, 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 blah. Okay. Parang ordinaryong relo din. Hila. Teka muna. Hila. Huwag ka masisira, ah. Yun. Adjust natin. 1224. So, madali lang din naman siyang anuin, eh. So far, tapat-tapat din naman yan. 2, ito yung 4, 6, 8, 10. So, marami kasi nagsasabi, pangit daw dahil walang number. Eh, kung anong oras na. Saka kasi, baka mamaya yung iba, ayan eh, oh, self-winding to eh. Ayan oh. Automatic na siyang umandar. Kita niyo yan? Di ba? Automatic yan. Self-winding yan. Marami akong nabasa sa comment section nitong CIGA design na hindi nga raw nila mabasa kung anong oras na. Which is true nga naman din eh. So pero kung ewan ko ano matatawag, ayoko maka-open ng ibang tao eh. May pula eh. Nakita niyo yan? Yung shorthand and longhand, yung tip niya is red. So siguro naman ako, for me, I'm a 50 years old guy, kita ko siya. Di ba? Kita mo yan eh, 12.25. So ayun na, ang bilis na ng takbo niya. Oh. Marami nagsabi nito, palpak daw tong reel na to. I don't know. This one, I got this for $268 ata by that time, nung February pa, 2021. Kinabahan na nga ako, baka ako na-scam ako eh. Pero hindi rin pala. I'm sorry CIGA ha, sinabihan ko kayong scammer. Ganon talaga. Pagka napoprostrate ka, hindi mo nakukuha yung bagay na hinintay mo ng pagkatagal-tagal, eh mapagkakamalan kang scammer. Pero eto na siya, dumating na. So ayan, oh. Maganda diba? Classic. Mukha na naman akong yayamanin nito. Tanggalin na natin yung protective plastic niya. Ayan na po. Hindi na po siya virgin. Natanggal na po. Ngayon, isusuot na natin to. Ang pinakahihintay nating lahat. Icon strap. Saka maganda yung kapit. So, kita siya, ma-under siya perfectly. Yun ang kagandahan niya. Yan. Oh, di ba? Oh. Ganda yan. Sulit. So, for this, nagbayad ako ng, yung item mismo is $268 ata to, dollars. And then, nung pagdating nito, dito sa Pilipinas, from UAE, it took about 4, parang ano, I will try to include na ano, no, para maging guide ninyo. Kung gusto ninyong bumili nito, pwede kayong bumili online. And then, yun nga lang, minsan, talagang matagal lang yung delivery. Pero, for me, ano eh, worth nga, tama nga sila. Tama nga si CIGA Design na, ano, yung paghihintay mo eh hindi masasayang. Tama, ang ganda. So, ilalagay ko yung link kung paano bumili. And then,
Pagdating nito, dumating to dito sa amin, sa Cebu, kinontak ako ni DHL about sa pagdating niya sa custom, kasi check ng custom to kung tama yung declaration ng seller, no? Ngayon, binigyan nila ako ng estimate na babayaran ko is around 3,000 plus. Ayun, binayaran ko siya online sa link ni DHL. Diretso yung pagbabayad nyo sa kanila. So, I chose GCash. Kasi may laman yung GCash natin ng konti. So, yun yung pinambayad kong duty and taxes nitong relo na to. Tama nga. Thank you, CIGA. At nakarating na rin sa wakas. Yayamanin na naman oh. Marami na namang magkakamali na akala mayaman tayo, pero mura lang po ito. Ordinary watch lang, kaya lang iba lang talaga yung itsura niya. Para siyang Richard Mille na Japek, pero parang knock-off na Richard Mille, pero maganda siya. Maganda. Sulit. Thank you again. Thank you for watching, guys. Please subscribe, no? Saka ano yung notification bell para pagka meron tayong unboxing na bagong dating, makasama ko kayo sa pagbablog na to. Maraming salamat po. Ingat po ang lahat. Bye-bye!